Bismillah alhamdulillah salatu salam ala rasulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Noong 1978 ay nailathala ang aklat na pinamagatang The 100, a ranking of the most influential persons in history Na ito ay talaan ng mga tao na mayroong pinakamalaking impluensya sa kasaysayan At naging katakataka sa listahan na ito na naging number one si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyang maari nating masabi na sa lahat ng tao ay pinakasinisiraan at pinaka dinidemonize ng media, ng mga pelikula at iba pa ng isang kultura ng paninira kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tinawag na orientalism ay isang siyensya o kaya ay isang sining na nagpapakadalubhasa rito ang marami sa mga tao na tinatawag na mga Orientalist. Pero ang mayakda ng aklat na ito na si Michael Hart ay katakatakang pumili kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang number one sa kanyang listahan sa kabila ng kanyang pagiging hudyo dahil natupad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang naging mga kriteriya ni Michael Hart ang impluensya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi lamang sa relihiyon bagkos ay maging sa mga sekular na aspeto ng buhay katulad ng pagiging pinuno niya na pang-political, katulad ng kanyang pagiging pinuno ng mga Muslim at kanyang pagiging pinunong militar sa kanyang mga nasasakupan. Nasa listahan na ito, meron pang isang Muslim na sa isang daang tao na nailista sa listahan na ito ay merong isa na nasa number 52. At ito ay walang iba kundi si Omar bin al-Khattab r.a. na sa parehong kriteriya ay tinukoy siya ni Michael Hart bilang isa sa mga tao na bumago sa kasaysayan. Si Alexander the Great ay number 33 sa listahan na ito na hindi tayo magtataka dahil napakalaking effort ang ibinigay ng mga kaloraning bansa sa pagpapakilala kay Alexander the Great dahil si Alexander the Great ang siyang paraan nila upang maromanticize o kaya ay maging katanggap-tanggap sa mga tao ng ibang tao o ibang nasyon ay aalipinin at sasakupin ng mga bansang imperialista. Katulad ng ginawa ni Alexander the Great na di umano, sa kanyang pananakop sa iba't ibang mga bansa ay lumaganap ang sibilisasyon. Sila ay naturuan ng siyensya at teknolohiya at ang kanilang buhay ay napaumlad. Sabalit, may kita natin sa episode natin na ito na si Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu na madalas na inihahambing kay Alexander the Great pagdating sa kanilang mga nakamit dito sa mundo ay nakahihigit sa kanya sa lahat ng larangan maging ito man ay sa larangang pangmundo at lalong lalo na sa larangang panrelihiyon. Ito ang ating programang Ikaw at ang Islam. Si Amr bin al-Khattab radiyallahu anhu ay anak ni al-Khattab bin Nufail. Si al-Khattab bin Nufail ay meron pang ibang mga anak at kabilang dito ang dalawang kapatid ni Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu na nauna nang nagmuslim. Ang kanyang kuya na si Zaid at ang kanyang nakababatang kapatid na babae na si Fatima. At hindi nakapagtaka na ang kanyang mga kapatid na ito ay naglihim ng kanilang pagmumuslim dahil si Omar bin khattab radiyallahu anhu ang isa sa mga pinakamatinding kalaban ng mga Muslim noong panahon na iyon. Na ang pagiging anti-Muslim na Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu ay hindi nakapagtataka rin dahil ang kanyang ina na si Hantama ay kapatid na babae ni Ammar bin Hisham, na kinikilala rin sa pangalan na Abul Hakam, na si Propeta Muhammad s.a.w. mismo ang nagtawag sa kanya bilang Abu Jahal, ang ama ng kamangmangan na siyang pinuno ng mga kalaban ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng mga Muslim sa panahon na iyon. Si Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu dahil sa kanyang talino, siya ay pinili ng kanyang angkan na maging kinatawan nila sa Darun Nadwa o konseho ng mga mamamayan ng Quraysh. At ang kanyang mga pananaw ay pinakikinggan ng kahit ng mga nakatatandang Quraysh tungkol sa usapin kay Propeta Muhammad sallallahu wasallam kung paano nila haharapin ang banta na ito na kinatatakutan nila na maghahati-hati sa mga mamamayan ng Quraysh sa pagitan ng mga mananampalataya at hindi mananampalataya at sa iba't iba pang kasamaan na ibinibintang nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na may kita natin sa umpisa pa lamang ng kasaysayan ng Islam ay umiiral ng Islamophobia at meron ng nagaganap na mga hate crimes laban sa mga mananampalataya. Dahil ang ilan sa mga mananampalataya nung panahon na iyon na natuklasan ang kanilang pananampalataya o ihinayag ang kanilang pananampalataya, sila ay nakatikim ng torture at ang iba pa nga sa kanila ay namatay o pinatay. At si Omar Milakatab radiyallahu anhu sa paglipas ng panahon ng pagiging kasapi sa Daron na Nadwa ay nawalan ng pag-asa kung paano niyang haharapin ang problema na ito kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hanggang siya ay magdesisyon na patayin na sa pamagitan ng kanyang sariling mga kamay si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dala ang kanyang espada ay patungo siya sa Darul Arkam na doon ay namamalagi madalas si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam subalit nakasalubog niya rito ang kanyang kaibigan na si Noaim bin Abdullah. At si Noaim ay nagpayo sa kanya nang anumang masamang gagawin niya kay Propeta Muhammad Wasallam ay hindi mapalalampas ng angkan ni Propeta Muhammad Wasallam at si Noaim ay nagpayo na unahin niya ang kanyang pamilya. At dito ngayon natuklasan niya na nagmuslim pala ang kanyang kapatid na si Fatima kasamang asawa nito na si Zaid bin Zaid. Na si Zaid bin Zaid ay hindi rin nakapagtataka na mabibilang sa naunang mga nagmuslim dahil ang kanyang ama na si Zaid bin Ammar bin Nufail ay isang hanif na katulad ni Waraka na sila ay hindi nakisali kahit kailan sa pagsamba ng Quraysh sa kanilang mga Diyos Josan At sa komprontasyon na nangyari ng sinaktan ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu ang kanyang kapatid na babae at ang bayaw niya, ay nahimasmasan siya at binasa ang ilan sa mga talata ng Surat Otaha. At dumating sa kanyang gabay tumungo nga siya doon sa Darul Arkam at doon na niya niyakap ang Islam. At mula sa panahon na yon, sinabi ng mga sahaba, Mazil na izzatun mundu aslama Omar. Kami ay naging mararangal na mga muslim mula nang nag-Muslim si Omar. Nang pagmamuslim nga ni Omar bin Khattab radiyallahu ang nagsimula ng isang bagong yugto ng hayagang pagpapahayag ni Propeta Muhammad s.a.w. sa mga Quraysh at sa iba pang mga tao at ang pagmamuslim na Omar bin al-Khattab anhu ay naganap sa ika na taon pagkatapos maging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o tinatawag din na Betha. Hindi na tayo masyadong magbibigay ng atensyon muna sa iba pang mga detalye ng pagiging muslim si Omar bin al-Khattab anhu. Tayo ay lalaktaw sa mga panahon na siya ay naging khalifa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang siya ay hinirang ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu bago pa ito mamatay bilang kanyang tagapagmana na mamumuno sa mga Muslim. At ang naging mahusay na pamumuno ni Omar bin al Khattab radiyallahu anhu ay pawang tinukoy na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong nabubuhay pa siya. Sa iba't ibang mga hadith na tumukoy sa kainaman ni Omar bin al Khattab radiyallahu anhu. Ang rito ay ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa kanya. Sinabi niya, "Baina ananaim ra'aytun sa ya'riduna alayya wa alayhim kamis." Nananaginip daw siya at nakita siya ng mga taong ipinapakita nila sa akin at sa isa't isa ang kanilang mga damit. Waminha minha mayablugu Ang ilan sa kanila ang damit nila ay umaabot hanggang sa dibdib. Waminha maduna dalik at ang iba naman ay uh, hindi umaabot dito o kaya ay wala talagang damit. Wa rida alayya Umar bin al alayhi kamisun yajri. At nakita ni Propeta Muhammad SAW si Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu na nakusuot ng damit na nakasayad sa lupa. At nagtanong ang mga sahaba na ano ang nakita na ito ni Propeta Muhammad SAW o anong kahulugan ng panaginip na ito at ano ang damit na ito? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ilm o ang kaalaman. Na ang kaalaman na ito ni Umar bin Khattab anhu ay napatunayan sa iba't ibang mga pagkakataon halimbawa niyan nang nagmungkahi siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ituring ang Makam Ibrahim bilang isang lugar ng pagdarasal. Natupad ito na ang Makam Ibrahim ay sunnah na magsalarito rito ng dalawang rak'ah na sunna na sala pagkatapos ng tawaf. At gayon din ay nagmungkahi si Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu kay Propeta Muhammad sallallahu na ang mga asawa niya ay maghijab at buwaba nga ang aya tungkol sa hijab na nag-uutos hindi lamang sa mga asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi kundi sa lahat ng kababaihang muslim sa pangkalahatan. At gayon din naroon din ang hadith tungkol sa pa ni Umar bilang Khattab radiallahu anhu tungkol sa Adan at iba't iba pang mga pagkakataon. Na sinabi nga ni Propeta Muhammad SAW sa isa pang hadith na iniulat naman ito ni Imam Ahmad at Imam at Tirmidhi, Lawkana min ba'di nabi nabiyon, Lakana Umar bin Khattab. Na kung meron man daw propeta pagkatapos niya, yaon ay si Omar bin Khattab radiallahu anhu. At ang tinutukoy dito ni Propeta Muhammad SAW wa ay wala nga propeta na darating pagkatapos niya pero kung merong tao na may katangian na karapat-dapat na maging propeta, yaon si Omar bin Khattab radiyallahu anhu, dahil sa kanyang kadalisayan, dahil sa kanyang talino, dahil sa kanyang uh, husay at iba't iba pang mga positibong katangian niya na nakatulong na siya ay maging mabuting pinuno ng mga Muslim na nagdulot ng na napakalaking pakinabang sa Islam at sa mga Muslim. At nang namatay nga si Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, noong 634, si Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu ang itinalaga niyang khalifa at siya ay naging khalifa ng, mahigit, ng humigit kumulang sampung taon. At si Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu ang kauna-unahang tinawag ng mga muslim bilang amirul mu'minin. Dahil sa halip na tawagin siya bilang khalifa tu khalifati rasulillah na khalifa ng khalifa ng sugo ni Allah dahil Si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ang masasabi nating kalifa ng sugo ni Allah. At ang sino mang susunod sa kanya na pinuno ng mga muslim ay magiging kalifa lamang ni Abu Bakar. Pero para maging simple ang pagtawag dito ay tinawag siya ng kanyang mga kasamahan bilang amirul mu'minin o pinuno ng mga nanampalataya. Ganun din, si Omar bin Khattab radiyallahu anhu, siya ang bumuhay ng tradisyon ng tarawi. Uh, tarawih na ginawa na ito ng panahon ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nang siya ay nabubuhay pa pero ginawa niya na itong tradisyon ng mga Muslim tuwing gabi ng Ramadan. Kaya hindi si Omar bin Khattab radiallahu anhu ginawa niyang tradisyon na ng mga pinuno ng Madina na sila ay magroronda sa gabi upang tingnan ang kalagayan ng mga mamamayan sa Madina at gayon sa iba pang mga lugar na nasasakop ng mga Muslim at gayon din siya ang nagpasimuno ng malawakang pananakop sa ibang mga bansa na dito ay hindi naging mapayapa ang pangangaral ng Islam. At kabilang dito nga ang Roma at gayon din ang Persian Empire. Na dito, si Omar bin Khattab radiyallahu anhu dahil sa paglawak ng mga teritoryo ng mga Muslim at dumamin ang mga mamamayan ng mga Muslim, si Omar bin Khattab radiyallahu anhu ay nag patupad ng iba't ibang mga batas lalong-lalo na sa tinatawag na karaj o buwis sa lupa nagtalaga rin siya ng pagkakaroon ng uh, diwan o parang uh, national na census para sa mga tao o mamamayan again din si Omar bin Khattab radhiyallahu anhu ay nagbigay ng tinatawag na atiya na naging allowance ng mga muslim na naging abala sa jihad o pangangaral o pag-aanyaya tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala nagsagay na hindi na nila kailangan pang maabala sa pamagitan ng pagtatrabaho, nagtalaga siya ng ibat-ibang mga hukom sa ibat-ibang mga lugar. At sa panahon ni Omar bin al-Khattab, radiyallahu anhu, ay nasakop ng mga Muslim ang mga teritoryo ng mga Romano at ng mga Persyano at kasama na rito ang Sham o yung sinaunang Syria na dito ay napapaloob ang kasalukuyang uh, Jordan, ang uh, Palestine na naririto ang Jerusalem, ang teritoryo ng kasalukuyang Syria at iba't iba pang mga lugar sa paligid nito. Nasakop din sa panahon ni Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu ang Ehipto, ang Egypt, lalong-lalo na ang sentro nito noong unang panahon ng Alexandria at ang iba pang mga lugar sa Northern Africa. Gayun din, nasakop niya ang Iraq, ang Iran, at ang iba't iba pang mga teritoryo na nasasakop ng Persian Empire ng panahon na iyon. Na masabi natin na sa pamumuno ni Omar bin Khattab anhu ay naging malawakan ang paglawak ng teritoryo ng mga Muslim sa panahon na iyon, na nagdulot na magkaroon si Omar bin Khattab anhu ng pagpapatupad ng napakaraming mga detalyadong batas ng sagayon ay manatili ang kaayusan sa teritoryo ng mga Muslim. Nadito dito na nga siya na ihahambing kay Alexander the Great. Si Omar bin Khattab radiyallahu anhu, ang lawak ng kanyang nasakop ay nananatiling Muslim hanggang sa panahon natin ngayon. Ang marami sa mga bansa sa North Africa, ang marami sa mga bansa sa Iran, sa lumang Syria, at kayo din sa iba pang mga lugar ay nanatiling mga Muslim hanggang sa panahon natin ngayon. Sa Sabalit, ang imperyo ni Alexander the Great, pagkamatay na pagkamatay ni Alexander the Great ay nahati-hati na sa kanyang mga general at nawala na nga ang bakas ng imperyo na itinatag ni Alexander the Great sa loob lamang ng limang taon. Ngayon, ang Macedonia, ang bansa na pinanggalingan ni Alexander the Great ay nakikilala bilang isang mahirap na bansa Subalit, ang mga bansa na naging bahagi ng umma ng mga Muslim na nasakop noong panahon ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu ay nanatiling mga bansang Muslim hanggang sa panahon natin ngayon. Si Omar bin Khattab radiyallahu anhu sa loob ng kanyang pamumuno ng sampung taon ay nakasakop ng tinatayang 2.2 million na square miles. Napakalaking teritoryo. Samantalang si Alexander the Great sa kanyang labimpitong taon bilang emperador ay nakasakop ng 1.7 square miles lamang. Kung titingnan natin sa mapa, ang nasakop ni Alexander the Great ay umaabot mula sa Europa hanggang doon sa malapit na sa India. Subalit so, si Omar bin Khattab radiallahu anhu, bagaman hindi niya nasakop ang parte ng Turkey at ang parte ng Europa o papuntang India, Napailalim sa pamahalaan ng mga Muslim ang buong Arabia at ang malaking bahagi ng North Africa na ang mga ito nga ay nanatiling mga bansang Muslim hanggang sa panahon natin ngayon. Nang titingnan natin, mas malaki ang nasakop ni Omar bin Khattab radiallahu anhu, na nasakop niya ito sa mas maikling panahon kaysa kay Alexander the Great. Si Alexander the Great, katulad ng iba pang mga dakilang tao na tiyatawag nilang dakilang tao ng mga hindi muslim siya ay nagpakilala bilang diyos na anak ni Zeus na punong diyos o diyos ama ng mga diyos-diyosan ng mga Griego. dahil ang Macedonia ito ay isa sa mga kinikilala ng mga Greek states katulad ng Sparta at ng Athens at naniniwala sila sa relihiyon na ito na maraming mga Diyos at ang pinakapinuno nilang Diyos ay si Zeus. Siya ay nagpakilalang Diyos. Sabali si Omar bin Khattab radiyallahu anhu sa kanyang kababaang loob at sa tunay na pagmamalasakit sa kanyang mga nasasakupan, siya ay madalas na nailalarawan na nasa posisyon na hindi mo akalain na magiging uh, posisyon o kalagayan ng isang tao na merong malaking nakamit o na sa kanyang buhay. Minsan ay merong dumalaw sa kanya na opisyal, na mataas na opisyal ng mga Romano at hinanap niya si Omar bin Khattab radiyallahu anhu at nakita niya ito na natutulog sa ilalim ng lilim ng puno. At nang si Omar bin Khattab radiyallahu anhu ay tumungo sa Jerusalem upang tanggapin ang pagsuko ng lungsod ng Jerusalem sa Palestine mula sa Patriarch ng Jerusalem dahil ito ay sakop noon ng mga Kristiyanong Romano at sumuko sila, dumating doon si Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu na hindi alam ng mga tao kung sino sa mga dumating na tao ang pinuno ng mga Muslim. Dahil si Omar bin khattab radiyallahu anhu ay nakasuot na katulad lamang din ng suot-suot ng pangkaraniwang Muslim noong panahon na yaon. Hindi nila nakilala si Omar bin Khattab radiyallahu anhu liban na lamang na nagpakilala si Omar bin Khattab radiyallahu anhu sa kanila o ipinakilala si Omar bin Khattab radiyallahu anhu sa kanila. Si Omar bin Khattab radiyallahu anhu siya ay naging ehemplo ng isang mahusay, mapagpakumbaba na pinuno ng kanyang paglilingkod ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi para sa anumang impluensya o makamundong kapalit. Pangapat na naging paghahambing ng mga historian ay ang naging conduct ni Alexander the Great kumpara sa naging conduct ni Omar bin Khattab radiyallahu oh, anhu. Noong panahon ng pananakop ni Alexander the Great, ito ay nakilala sa panahon ng kanilang kalupitan laban sa kanilang mga kaaway na minsan pa nga nang sinakop nila ang lungsod ng Sur na inutos si Alexander the Great na pugutan ng ulo ang isang libong tao at gay naman ang nasakop nila ang tinatawag na Astahar ay pinapatay niya ang lahat ng mga kalalakihang nasa edad na ng pakikibaka doon bilang pagpapakita ng kalupitan at upang matakot ang kanyang mga kalaban. Sabal si Omar bin Khattab radiyallahu anhu dahil siya ay sumusunod sa sunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinagbawalan niya ang mga sundalong muslim napapatay ng inosente, papatay ng bata, matanda o babae dahil ang labanan ay sa pagitan lamang ng mga sundalo at hindi ng mga inosenteng sibilyan. Hindi na ipinagbawal niya ang walang habas na pagkawasak sa mga ari-arian ng mga hindi Muslim. Kahit ito ay may kinalaman sa kanilang pagsamba sa iba pa liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nang pumasok siya sa Jerusalem, itinanggi ni Omar bin al-Khattab anhu ang offer sa kanya na magsagawa ng sala sa loob ng simbahan dahil ang katwiran niya gagawin itong batayan ng mga muslim upang kamkamin nila ang mga simbahan ng mga kristyano o kaya iwawasakin nila ang mga ito at gagawin nilang mga moske o masjid. Galito ang tolerance na meron sa Islam na sinisira ang imahe nito ng mga orientalis at mga kalaban ng Islam na inilalarawan nila ang Islam na isang relihiyon na intolerant o hindi marunong magparaya o makisama sa iba. At pang lima na mababanggit natin sa pagdating sa pakikitungo sa kanyang mga nasasakupan lalong-lalo na sa kanyang mga pinuno, si Alexander the Great kung gaano siya kalupit sa kanyang mga kalaban ay ganoon din siya kalupit sa kanyang mga tauhan. At maraming mga pagkakataon ni si Alexander the Great ay nagpapatay sa kanyang mga heneral, lalong-lalo na yung mga tumataliwas sa kanya. O kaya ay inaakala niya na mayroong kakayanan na magrebelde laban sa kanyang pamumuno. Pero si Omar bilang Khattab radiyallahu anhu, hindi niya kailangang magpakita ng lupit sa pamagitan ng pagpapatay sa kanyang mga tauhan bago ay nagpakita lamang siya ng mabuting ehemplo ng pagdidisiplina sa kanyang sarili, kaya ang kanyang mga tauhan ay naging mga disiplinado rin. Nang minsan ay ipinadala mula sa Persian Empire ang mga kayamanan at kabilang narito ang korona at ang uh, damit ng emperador ng Persian Empire. Sinabi ni Ali bin Abi anhu kay Omar bin khattab na walang nawawala raw sa mga kayamanan na dinala sa kanila. Sinabi ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu na dahil si Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu ay hindi nagnakaw, ay hindi rin nagnakaw ang kanyang mga tauhan. Na may kita natin kung si Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu ay naging mahigpit sa kanyang mga tauhan at kabilang sa mga nakatikim ng pagiging mahigpit ni Omar radiyallahu anhu ay ang kanyang mismong tiyuhin ni si Saad Binabiwakas na tinanggal niya sa pwesto nito sa pagiging gobernador. At gayon din si Khalid Bin Al-Walid na tinanggal niya sa pagiging pinuno ng hukmo ng mga Muslim. Lahat sila ay tumalima at sumunod dahil nalalaman nila ni na si Omar Bin Al-Khattab radiyallahu anhu ay hindi kumikilos at nagdidesisyon para sa sarili nitong kagustuhan. Nakikita nila na kung gaano dinidisiplina ni Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu ang kanyang mga sakupan Ganoon din dinidisiplina ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu ang kanyang sarili. Ipinagbawal ni Omar ang anumang uri ng luho para sa kanyang sarili kaya hindi naging mahirap para sa kanyang mga nasasakupan o kanyang mga tauhan na iwan din ang luho o kaya ay sundin ang kanyang mga mahigpit na pagsasabatas pagdating sa kanilang mga pamamahala. May kita nga natin si Omar bin Khattab radiyallahu anhu maaring mas mababa siya sa bilang dito sa countdown na ito ng 100 na pinaka may impluensya subalit may kita natin na si Omar bin Khattab radiyallahu anhu ang tunay na nagtagumpay dito number 33 si Alexander the Great at number 52 lamang si Omar bin Khattab radiyallahu anhu pero alam naman natin na ito ay bahagi ng cultural, historical at intellectual warfare na ginawa ng mga imperialista at ng mga kolonyalista laban sa mga Muslim dahil tayong mga Muslim ang naging tradisyonal na kalaban ng mga mananakop na ito na tayong mga Muslim ang nagbigay ng pasakit at pahirap sa mga mananakop na ito dahil ang mga Muslim ay nananatiling naninindigan sa kalayaan sa kapayapaan at sa katarungan. Kaya tayong mga Muslim, nababatid natin na si Alexander the Great ay inferior kay Omar bin Khattab radiyallahu anhu. Si Omar bin Khattab radiyallahu anhu, hindi lamang siya nagtagumpay dito sa mundo, pagko siya ay nagtagumpay din doon sa kabilang buhay. Ibilang nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga magtatagumpay sa mundong ito at sa kabilang buhay. Nagpapasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala na pinahintulutan niya tayo na matupad ang programa natin na ito. At nagpapasalamat kami sa lahat ng mga sumusuporta sa ating programa. Isang magandang gabi sa lahat at sa mga kapatid nating muslim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.